Hey! Baka Nasaan kita? Men. Hayop din. Programan lang to. Programan lang to, Mike. Yo, what's up mga kayuman and people? Siyakan kami dito sa Pasakaw. Right, Nag-ano lang to tapos to. Maano kita sa Pasakaw, men? Maano kita? Swimming. Swimming. Maudo ako. Maano ka? Hayop. I-upload mo yan. Nag-ano ka? Nakasandal ka? Mahiking. Para bang mapakulot. Hotdog! Boy, naman kita, boy. Sige na ba? Naman kita. Sige banta. Ha? Sige banta. Ha? Kita rin ba? Ha? Kita rin ba? Yes, sir. Tara. May ba ka, Mark? Ika, Ben? Ika, may ba? Ma! Kinakaaraw mo. Let's go! Bart! Ah, let's go na! Let's go! Eh, ano yung t-shirt mo? Mark! Yeah, kunwari montacho! 3, 2, 1! Yeah! Digdi yung masiramon magganap ng kasal, ano? Ano ba yun? Si Ara. Digdi yung masiramon magganap kasal, oh. Tapos makaman nga ng bata. Picture na sa'yo mo. Sige na, picture ka. Picture na. Picture na. So what's up guys, mga digdi kami. Alam diyan. Alam diyan. Ha, ayan. Dadyanan mo yan. Tapos, ano, magamit kami ng spaceship. Makaarkala kami. Masakit ang dyanan yan. Sakit ang laogon. Ang puso mo. Ay! Hey, Mike. Yo. Tingnan ko ah. Matanukon baga. Daiyan. Arab talaga kayo ng buhay. Matunok lang for the first time. Makulog ba ka talaga? Aray ko, makulogong ba ka talaga sa bitis? Pero mas makulog kang pinayaan niya ko. React. Guys, aram nyo kung si Sena ka-discover kang Pasakaw. Tapos kang daro anak. Ano kaya ni? May istorya kaya yan eh. Kung siya talaga tunay naka-discover kang daro anak. Pero ang tunay, naman talaga ito sa pinakaharayo ng walang hanggan. Na tayo lang ang nakakala sa buong mundo. Tayo lang makakapunta. Kaya let's go. Hindi wala nang iba. Tayong dalawa. Ano, kaya pa? Ha? Feeling ko ang yung magkakaturumba ako dito. Ayop lagi ang cellphone ko. Ayop lagi ang cellphone. Putang ina. Ay, sarong bagsak din ang cellphone ko. Paano kong pang-vlog? Babay babay page. Babay YouTube. Mana? Tigil lang lahat. Putang ina. Linga na kayo. Linga na. Kumahiling nito. Kaya pa, Ben? Tangina. Matabaong ka kaya ngayop ka. Putang ina. Grabe ang mapagalan pala ni Diyo. Woo! Ano, kaya pa? Bro. Ilang kainin do guys, oh. Yaon naman si cottage me. Harayo una. Tapos nagdigdilang kami. Nagpagal lang kami. Hype na yan. Mga utak sabaw. Oh, magayuro daw naman. Oh! Ano masaya mo, Noy? Ay, puta na yung kuweba, boy! Uy, may kuhay pa sa akin! Puta, boy! Boy, meron ako! Ikaw, oy! Picture. Oh, oh. Paano daw ko ang tubig bako ng maskad, ano? Ano? Mahamis na. Tapos pumatipla ka mong kape. Di na naman ako ah. Share ko lang, putang ina naman nagsaka. Yeah!
So what's up mga kayuman and people? Sumasakat kami dito ko na ilim do. Sasakaton mi pa yan hanggang sa maabot mi ang pride mo. Yeah. Sana all. Kano kaya yan talaga. Ay, par siya lang din niya kinaya. Binayaan ako sa Eric. Tapos ini. Parehas kaming binayaan. Sana all binabayaan. Dahil charot lang. Goods kami. Ya, ako ba? Ano? Sige na mga bak. At yan, may elevator dyan. Ayun na boy! So kung mahiling nito guys, malupitan talagang mga adventure kasi kung Ano? malupitan nito guys, so yun. Kaya kung marinig ka mo, dahil na mapagalo ng hayop, mas mapagal pa sa relasyon nindo. Wala sa bitaw. Punasan mo na. Ayun pa munas. Ayo. Ay, ano lang ni Mike? Ha? Hindi nga pwede di. Lapa. Sa screen lang yan, pero dahil yan. Tigil dumanak kita. Grabe ka, mapagalo mo galit. Hindi mo naman yan. Kaputi na yun. May cellphone nga na pinurmat. Ano yan lagon? Dahil nagagamit ha? Kaya na-feed for ay kaya cellphone dyan. Kung na po, ang mababa, ang nakadisco break. Parkulista. Parkour lang yun. Damn! Ito naging parkour ano ka? Parlo. Chi! Mga nabulsot ka digyan. Garo mo sila magpuno talaga digdiyo. Mayong katao-tao kita lang. Tapos pupurutong kang ulo ibabada ko. Ay, doon mo kayo pa. Kapag mga Undiscover Island. Oh, undercover ano? Undercover Island. Oh, ay, di na kita agi, boy. Nag-agi na kami dito dati. Kami na ano ni Marvin. Let's go! Eh, picture. Yan. So what's up guys? Kung mahiling po nindo ang kakayunan ka daruan. Let's go! Magayunon! Magayunon! Nastar tayo sa mo dyan. Bata! Ayun. Di ba ko nahangos, bot? Okay. Ano? Magiging tourist guide na ko. Tourist guide ka na? Yun na. Tangina. Kung magiging tourist guide ka, sa'yo mo dadaraw ng mga Amerikana. Ha? Sa'yo Sa mo motel. Sa'yo? Sa motel. Tila. Kung ikaw man magiging tourist guide. Mark. Kasi wag pa nakapunan kayo. Moto pa ang daro anak. At yan po, lalakaw naman po yan po digdi. Hanggang paduma na malakaw kami. Yes sir. Oo. Irak magkasarong inilang na. Hey! Bot! Alam mo? Kung dahil lang ako sa cellphone ko, dahil ako nagpaparaan sa inyong picture na iyan. Kawasa ng hayop ka! E gawa kang cellphone, pinurmat mo, tara! Ito kalabot ang hayop. Taong bukid dyan. Mabilis na hayop! Ay, buhay ka ni Garo! Ganito! Garo, gagamba ang puta! Sabot to ng nanganaw! Isa roman iyo, kala mo ba kung bakla? Bot! Hamat man! Ang masakitin magbaba ni Dio. Makulugod pati ang ayo, mas makulog pag nawara siya. Kaya pa? Ha? Magandang ka na. Yo, what's up? Minsan ang buhay di mo maintindihan. Yes sir. Kaya kung karakol kang problema, mayo kang kwarta nga, mag-relax ka man. Di mo para tambakan sa diri mo sa sarong silid lang. Huwag makulog ang puso mo. Lakbay, ano bin? ML mo yan. ML mo da yan. Kung totoo lang ko mag-ML, baka ako ng pinaka top 1 gamer sa buong Pilipinas. Kaso dahil si Chokes kaya man to. Dog ko to. Pero yung mga ano yan, minsan kayo po mag-enjoy, maglakwat sa, magduman, nalupalap kung sain, kung kayo po mag-ugma, diba, ng pamilya. So, sa mga naghahalat dyan na content ko, maghalat ka mo, tama. Mabalik ako, nagre-relax kita sa Amiri, sasabayan mo ng init, sabayan mo ng mga kaugmahan mo niya, pero mabalik kita sa page. Di man kita makapost ng labo-labo, pero mabalik ako, ma-upload ako ng mga content na kaugmahan para sa Indo, sinlap para sa Indo, pang good vibes. Yo, salamat sa mga nagsusuporta, sa gabos nagsusuporta sa ko, salamat. Kadakol pa kamo nga abangan, kadakol pang sa pasabog. Kaya chill lang, human and people. Chi!
Hey! Let's go! Hey! What's up mga kayuman ng people sa Mamundo? Hello guys, Marina Albert po. With Slow G, the Slow TV. This is Totoy on TV. Magkakan kita medyo malipot ang panahon. Ay! Burat na ang kaibahan ko. Burat ka na, boys. Yun ha? Ika. Psych. Balik ka na yung pala yan. Bungis ni padre ni... Say, yeah. Ma. Shasha, pwede mo si Shasha. Dasha. Sha. Ben. Mapurli na kaya? Mapurli na. Chee!